Next problem, sunod. Ito po, para po sa lahat ng motor na naka-hydraulic front disc brake, ay titingnan nyo rin po kung ano yung condition ng langis nyo sa inyong brake master. At dito nyo po siya makikita sa inyong sight glass. Ayan, hindi lang po yung level ng langis ang tinitingnan dito, kundi yung condition din po ng langis niya sa loob. At kung makikita nyo po ito sa akin, ito, namumuti. At ang ibig sabihin po niyan ay nahaluan po ng tubig yung aking brake fluid. Ganito po kasi yung kulay ng matinong brake fluid at itong sa atin ay namumuti at sigurado po tayo na nahaluan po ito ng tubig. At kung saan dumaan yung tubig ay posibleng dito po dahil may butas po dito yan. Ito hindi nyo po mararamdaman yung pagkakaiba niya dahil matino po yun. Gumagana po ng maayos. Ang problema, may halo pong tubig at sigurado pong kakalawangin yung loob ng ating brake master at ng ating brake caliper. At dapat po ito ay mapalitan natin. Pagpapalit naman po ng brake fluid ay meron po tayo mga video nito. Andun po yung gumamit po tayo ng reverse procedure, gumamit po tayo ng special tools na one-way valve at ini-AY lang po natin yon. At yung normal procedure. At ang gagawin ko po ngayon is normal procedure. At ganito po yung ating gagawin. At ang una po is tatanggalin muna po natin yung takip nitong ating brake master. Ito mga pare ko, napaka-importante po na lagi nyo pong bubuksan itong mga tornilyo na to. Dahil sa tagal po ng panahon, ito po ay kinakalawang. At nahihirapan na po kayong tanggalin at nalulustrate po to. So yan lang mga pare ko. At tatanggalin po natin yung pinaka goma na to. So tabi muna po natin. Dito kitang kita no, may puti yung langis niya. Isa pang problema dito ay hindi natin masigurado yung tunay na level nitong ating hydraulic oil dahil puro puti lang siya, kumbaga confusing. Kaya wag na po tayo magpatumpik-tumpik at palitan na po natin siya. At kung makikita nyo, ayun o, para siyang sludge na sa loob. At ito po siya, kala mo ay gatas. Confirm mga pare ko eh. At may halungan tubig itong ating hydraulic oil. Ito yung mga pare ko, na-drain na natin yung langis pero yung ating side glass ay malabo pa rin. Kaya ito, matinding nga linisan to yung aabutin itong aking tangke. Pero yung pinaka-effective na ginagamit ko rito ay bulak upang masipsip niya yung natira pang hydraulic oil. At the same time is maganda rin po siyang panlinis ng side glass. Ano. So ito mga pare ko, malinis na yung reservoir nitong ating brake master at yung kanyang side glass ay clear na rin po. At ang susunod natin gagawin dito is ipa-flashing na po natin yung ating hydraulic oil doon sa ating pinaka-hose niya at brake caliper. Kayo mga pare ko, kung gusto nyo is pwede nyo rin po itong linisin at tignan nyo kung meron na po siyang mga kalawang. Ito ang gagawin natin is nalagyan na po natin siya ng fresh na hydraulic oil. After po natin malagyan ay pupunta na po tayo sa ating caliper. So dito sa baba, ito po yung ating bleed valve at ito po yung ating tatanggalin yung takip at talagyan po natin to ng size 8 na llave. And then ilalagay din po natin yung ating hose para hindi po tumulo dito yung ating brake fluid na tatanggalin. Gagamitin ko sana yung aking special tools na auto bleed na pwede nyo po mabili sa Shopee or either naman ay mag DIY kayo. Ayan, meron na po akong video nyan. Pakihanap na po sa aking video list. At yan po, mapapadali po yung pagbibleed nyo ng inyong hydraulic oil. So ngayon po, hindi ko po siya gagamitin dahil ipapakita ko po sa inyo yung conventional po na pagbibleed nitong ating hydraulic oil. So ang gagawin nyo lang po is pipigain nyo po yung inyong preno. Ayan o. Piga lang po kayo ng piga ng tatlo, then stop po. Piga po yan, nakapiga po yan ha. Saka po nyo bubuksan itong inyong bleed bulb. So yan po, nakita nyo. Sarado. Huwag nyo pong i-release yung piga nyo sa preno hanggat hindi nyo po naisasarado itong inyong bleed bulb. Kasi po hihigo po siya ng hangin. Release. Isa pa, piga, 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 then hold yung piga nyo at saka nyo bubuksan itong inyong bleed bulb. Ayun, then close, then release. Isa pa, piga, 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 then hold, then open nyo itong inyong bleed bulb.
And then huwag nyo pong bibitawan ng inyong preno hanggat hindi nyo po na i-close itong inyong bleed valve at saka po kayo ngayon mag-release. Kung makikita nyo, puting-puti pa po itong lumalabas na hydraulic oil dito sa ating brake caliper. So ang gagawin po natin dito is continuous lang po yung ating gagawin at the same time is imo-monitor nyo po yung level ng inyong brake fluid doon sa inyong tangke sa brake master nyo. Hanggang sa maging clear na po o yung normal na kulay ng ating hydraulic oil yung lalabas po dito sa ating brake caliper. So continuous lang po tayo ng continuous. In fairness mga pare ko, bago mawala yung puti is nalos naka isang bote yata ako ng brake fluid at ito na po siya ngayon. At ito, puting puti. Pati po yung mga ribaba nyo, ano, yung mga bakal-bakal na kalawang ay naisama na rin po dito sa ating pinlashing. So ito, okay na po to at pack up na po tayo at ibabalik na po natin siya sa dati. So yun, tapos na po tayo mga pare ko at okay na po yung langis ko dito sa loob ng aking brake master. Kaya kayo, tignan nyo na po yung sa inyo. Pag nagkulay itim or either naman ay nagkulay puti, I do recommend na palitan nyo na po yan agad-agad.